Good evening po mga kapwa kong OFW dito sa Middle East, lalo na dito sa bansang Kuwait ngayon. Ayan, matagal-tagal po tayong hindi nakapag-vlog tungkol sa situation dito sa Middle East ngayon kasi medyo busy. So kaninang umaga ay mayroon po akong nabasa sa isang news feed na mayroon na namang isang kabayan natin na domestic helper na nahuli ng kanyang employer dahil nagsuot ng maikling damit or sexing damit. So alam nyo naman po mga kapwa kong domestic helper or mga kapwa kong OFW lalo na dito sa bansang Kuwait. Bago po tayo nag-flight dito ay dinaan po natin yan sa seminar sa PIDOS, di ba? Na bawal po talaga magsuot ng maikling damit lalo na sa Middle East country. So hindi natin alam kasi na ang employer natin ay mayroong nilalagay na mga camera o hiding camera. So, dapat po sa mga kapwa kong OFW, lalo sa mga domestic helper, na wag po talaga tayong magsuot ng mga ganyan na mga damit. Kasi bawal na bawal po, lalo na dito sa Muslim country, dito sa Middle East. Ayun, at nakita ko, hindi ko lang pangalanan yung pangalan niya, pero kawawa. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari sa kanya. Baka ikulong siya sa dito sa Middle East. Hindi natin alam kung anong situation. Basta bawal po talaga yung ganun na mga um, pananamit. Bawal yung sexy. Okay lang naman kayo mag damit ng sexy pag nasa room lang kayo. Pero pag nasa labas na kayo ng room, hindi po talaga rin pwede. Hindi na maganda yon. At sa mga kapwa natin OFW na sa mga domestic helper na nandito ay wag po tayong masyadong kampante po sa pagpo-post po natin ng mga masisiksing damit dito sa Muslim country. Kasi po ay alam niyo naman po na ang news feed po ngayon ay networking ay mabilis po magkalat. At kahit pa sabihin mo na matagal mo nang ipopost yan, ma-repeat na ma-repeat yan. So halimbawa kung against yung mga employer mo sa ganyan, so ano ka talaga, makukulong ka talaga. Kasi hindi ko naman nilahat, pero mayroon kasi mga employer na mga inoobserbahan ka lang kung anong mga galaw mo. At yung ibang employer din naman po ay yung iba nga naman na ay sinasabayan ka pa, pero hindi lahat. So wag po tayong kampante lalo na dito sa bansang Middle East kasi iba-iba po kasi ang ugali ng mga Arabo or Araba. Kaya yung ibang mga kapwa natin OFW lalo ng mga domestic helper naaabuso rin dahil po sa ganyan na ginagawa natin. Ang mga makikita ng mga sexy sa mga kapwa natin Pilipina, pero hindi lahat ha. Pero mayroon talagang gumagawa na ganyan na dito sa abroad. Mahilig mag-post ng mga naka-sexy. Nako, iwasan nyo yan. Kasi mahirap po talagang pag marami kayong maipost at kayo sisikat na. Nako, makikita niyan, lalo na sa mga taga rito. Kaya ang masasabi ko lang po talaga sa mga kapwa ko OFW na nandito sa bansang Kuwait, lalo na dito sa Middle East, at wag po talaga tayong mag post ng sexing damit po, kasi hindi po talaga natin alam kung anong mangyayari po sa atin. Iwasan po natin yon. At matitrace kasi ng matitrace yan eh, kasi dahil po sa mga alam nyo naman ay high tech na ngayon. So iwasan po natin yung ulitin ko uli, iwasan po talaga natin ang pagpo-post ng mga masisiksing damit kahit pa nasa kayo, nasa loob kayo ng kwarto po.
Yun lang po ang masasabi ko sa ating mga kapwa ko OFW, lalo sa mga domestic helper, na kung pwede po ay iwasan po natin yun, lalo na dito sa social media. Ayan. So dito na lang po ako, sana po ay masubaybayan nyo po yung mga vlog ko. Salamat po at God bless po sa ating lahat.